Master John. Dalawang libo apat na at apat na minus 60. Samantala, sinusubaybayan ng Dragon Guards ang Southern Boss para sa pakikipag-alyansa sa Demon Lord at Hades. Higit pa rito, determinado pa rin ang mga Thompson na ipaghiganti ang pagkamatay ni Jonas, kaya hindi na ang Southern Boss sa Southern Region hanggat hindi siya ganap na nakarecover. Sa oras na ito, magiging mas ligtas para sa mga kababaihan na manatili sa katimugang rehiyon. Ngunit, natahimik si Stacy at ang iba ng malaman nila na malamang na nasa kanlurang rehiyon ang Southern Boss. Agad na napagtanto nilang lahat kung bakit nagpumilit si John na mag-isa. Halos hindi sila sapat na makapangyarihan at kung susundan nila siya sa kanlurang rehiyon, pabagalin lang nila siya at magpupumilit si John na protektahan silang lahat ng mag-isa. Stacy, hintayin mo na lang ang updates ko dito sa Southern Region. Susubukan kong subaybayan ang Southern Boss sa pagkakataong ito para makita kung mahuhuli ko siya. Kung mahahanap ko siya, aalisin ko siya ng tuluyan. Sabi ni John. Siya ay nasa Invincible Intermediate Almighty State noong huling beses na nakipaglaban siya sa Southern Boss. Sambong Sining sa kabilang banda, ang Southern Boss ay malubhang nasugatan ni na Alfred at John, kaya malamang na nagpapagaling pa siya. Kung muling bumangga si John sa Southern Boss, kumpiyansa siya na maaalis niya ito kahit na wala ang potential energy force. Natural, hindi magiging malaking isyo kung hindi niya mahanap ang Southern Boss. Si Henry at ang iba ay nagsasanay gamit ang paraan ng mga bituin ng langit, kaya tapos na si Henry sa kanilang pagsasanay, mas kaya nilang protektahan si Stacy at ang iba pa, at lahat sila ay maaaring maglakbay sa kanlurang rehiyon noon. Oh, sige, pagkatapos. John, ang Southern Boss ay mabigat at tuso, kaya kailangan mong magingat kapag nag-iisa ka sa kanlurang rehiyon. Nagbabala si na Stacy, Cynthia, at ang iba pa. Nasaksihan nilang lahat ang lawak ng kapangyarihan ng Southern Boss kaya maaari lamang silang sumuko sa pagpunta sa kanlurang rehiyon dahil sa pag-aalala na sila ay maging kanyang mga kahinaan. Huwag kang mag-alala. Ayos lang ako. Minsan ko na siyang natalo kaya wala siyang magawa sa akin. Gumiti si John. Oo, tama ka. Tumango naman si Stacy at ang iba pa bilang pagsang-ayon. Alam nilang lahat kung gaano kahusay si John at mayroon siyang makapangyarihang potensyal na puwersa ng enerhiya, kaya kahit na tumakbo si John sa Southern Boss, mananalo siya at hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Natural, nalaman lang nila na ginamit na ni John ang tatlo sa potential energy forces. Gayunpaman, sa lahat ng kanyang mga tool at trick, ganap niyang nakaromang ng libre sa timog at kanlurang mga rehiyon ng hindi nasaktan. Bukod sa gitnang rehiyon kung saan nagtipon-tipon ang pinakamakapangyarihang martial artist, wala masyadong tao ang makakatalo kay John. Dalawang libo apat na dalawa. Biglang may naalala si John at iniabot ang cough of doom kay Stacy. Stacy, ito ay isang almighty weapon na may kapangyarihan sa intermediate almighty state. Panatilihin ito upang maprotektahan ang iyong sarili. Mula nang marating niya ang Intermediate Almighty State, hindi na niya muling ginamit ang Cup of Doom. Gayunpaman, ito ay isang mahalagang kayamanan na hindi dapat masayang, kaya't patuloy niyang iaalay ang kanyang lakas dito. Matapos maipon ang kanyang enerhiya ng ilang sandali, nag-imbak siya ng tatlong pag-atake sa Cup of Doom sa Intermediate Almighty State. Dahil siya ay patungo sa kanlurang rehiyon ng Magisa, iniwan niya ang Corp of Doom kasama si Stacy upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Ang kabuoang kapangyarihan ng kababaihan ay napakabigat, lalo na para kay Ruth na nakarating sa Intermediate Almighty State. Dahil dito, isa siya sa pinakamahusay na martial artist sa nakababatang henerasyon. Sa proteksyon ng Corp of Doom at ng mga martial artist mula sa mga Thompson, walang maglalakas-loob na saktan sila. Ito ang tanging paraan para makaalis siya ng may katiyakan. Ayos lang. Maaari kang makaharap sa southern boss o iba pang uri ng panganib sa iyong biyahe, kaya dapat mong itago ito para sa iyong sarili. Kung mas maraming armas ang mayroon ka, mas magiging ligtas ka. Mas kapakipakinabang para sa iyo na panatilihin ito. Umiling si Stacy. Ayos lang. Alam mo ang antas ng aking kapangyarihan, kaya ang makapangyarihang mga sandata ay hindi gaanong mahalaga sa akin sa puntong ito, kaya walang punto para sa akin na panatilihin ito. Kailangan mo at ng iba pa ito upang maprotektahan ang iyong sarili, bagaman. Sa ganoong paraan, mas magiging sigurado ako. Mumiti si John. Para sa kanya. Hindi niya lang ito ipinabot kay Stacy noon dahil mahina ito para magsakripisyo. Ngayong nakaiipon na siya ng tatlong pag-atake sa Cough of Doom, ibibigay niya sana ito kay Stacey kahit na hindi siya naglalakbay palabas ng Southern Region. Well, I guess tama ka. Natigilan si Stacy at naalala na naabot ni John ang Intermediate Almighty State sa pinakamababa, na ginawa siyang kakilakilabot kahit na hindi isinasaalang-alang ang potensyal na puwersa ng enerhiya na taglay niya. Sa pag-iisip na iyon, hindi niya tinanggihan ang kanyang panukala at inilagay ang Cup of Doom sa kanyang palso. Nang maisuot niya ito, kinuha ni John ang kanyang telepono upang tawagan si Angus upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa kanyang paglalakbay, humihingi ng tulong sa kanya upang alagaan si Stacy at ang iba pa. Sumangayon kaagad si Angus at nakahinga si John na naayos na ang lahat. Kinaumagahan, nagpaalam si John sa kanyang mga pinagkakatiwalaan pagkatapos ng almusal at nagmaneho patungo sa kanlurang rehiyon habang sila ay nanunood. Ang mga Morrison ay ang mga pinuno ng lahat ng mga pamilya sa kanlurang rehiyon na ginagawa silang kapantay ng mga Thompson. Bago makarating sa kanlurang rehiyon, tinupad ni John ang kanyang pangako at tinawag si Hugo upang ipaalam sa kanya ang kanyang pagdating. 2,443 samantala, sa labas ng gate ng Morrison Mansion, hapon na. Naghintay si Hugo sa labas ng gate kasama ang dalawang bodyguard para sa pagdating ni John. Sa tabi niya ay isang napakagandang dalaga na nasa mid-twenties. Siya ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ni Hugo, si Renee Morrison. Nang pumunta si Hugo sa sales drive ng Saint Ayon Group, bumalik siya na may dalang tatlong Supreme Pure Energy Pills, dalawang daang Energy Nurturing Pills, at isang kasunduan sa pakikipagtulungan kay John. Iniulit niya ang kanyang nagawa sa kanyang lolo, si Caleb Morrison, sa sandaling bumalik siya. Noong una, hindi masyadong inisip ni Caleb at ng iba pang matatanda ang pakikipagtulungan. Ngunit pagkatapos na masaksihan ang kapangyarihan ng mga alchemical na table tasks, agad nilang napagtanto ang potensyal ng pakikipagsosyong ito sa negosyo. Lahat sila ay humanga sa desisyon ni Hugo at lahat ay pinuri si John sa pagiging isang bata, magaling na negosyante. Pinalaki si Renee na maging proud at na curious siya ng patuloy na pinupuri ni Caleb at ng iba pa si John, lalo na noong mataas din ang tingin ni Hugo kay John. Nang malaman na pupunta si John sa kanlurang rehiyon, nagkataon na malaya siya at naghintay kasama si Hugo, na gustong makita kung ano ang hitsura ng sikat na batang negosyante. Hugo, lagpas na sa napagkasundo ang oras. Nasaan si John Walker? Nang makitang huli na si John sa pagpapakita, naubos ang pasensya ni Rene. Bilang ginang ng mga Morrison, mataas ang katayuan niya at naging spoiled. Siya ay sinalubong ng may paggalang saan man siya magpunta, kaya hindi siya naghintay ng sino man sa kanyang buhay. Pagkaraan ng ilang minutong paghihintay, nawalan siya ng pasensya, at naubos ang kanyang pagkamausi sa kay John. Rene, huwag kang magmadali. Tumawag si Mr. Walker at sinabing papunta na siya. Napangiti si Hugo. Sa sumunod na sandali, isang itim at marangyang kotse ang tumakbo patungo sa kanila at huminto sa harap nila. Bumukas ang pinto ng sasakyan at lumabas si John. Mr. Walker, napakatagal na. Sinalubong siya ni Hugo kasama si Rene at dalawan niyang bodyguard. Oo. Ang tagal na talaga. Ngumiti si John at ibinaling ang atensyon kay Renee, na nakakapigil hiningang maganda. Mr. Morrison, sino ito? Naguguluhang tanong ni John na nangganyo sa kagandahan ni Renee. Mula nang makuha niya ang mana mula sa kanyang mga ninuno, ang kanyang buhay ay nagkaroon ng dramatikong pagliko at natagpuan niya ang kanyang sarili na napapaligiran ng magagandang babae sa lahat ng oras. Si Stacy? Cynthia? Rowan? At ang iba ay pawang magagaling na dilag, kaya pagkatapos na makasama sila, nagsimula siyang manhid sa magagandang babae. Gayunpaman, ang hitsura ni Renee ay karibal sa hitsura ni Nas at Ruth, at naging malapit na pangalawak kina Stacy, Cynthia, at Rowan. Lahat sila ay may iba't ibang uri ng kagandahan at kahit anay na sila sa mga dilag ay hindi maiwasan ni John na mapatingin kay Renee. 2,444 Nako, Mr. Walker, hayaan mo akong ipakilala ang kapatid kong si Rene. Rene, ito ay... Bago pa makumplito ni Hugo ang kanyang pangungusap, pinutol siya ni John. Ang panganay na anak na babae ng mga Morrison. Nakita ko. Anong kasiyahan? Ako ang vice president ng Sintayon Group, si Hugh Walker, sabi ni John at tinapunan ng kilalang tingin si Hugo. Nag-iisa siyang pumunta sa kanlurang rehiyon upang gumawa ng mga alchemical na table at maghanda para sa pag-set up ng mga sangay, ngunit dahil din sa gusto niyang subukan at hanapin ang Southern Boss. Ang Southern Boss ay likas na tuso at kapag nalaman niyang nandito si John, magiging alerto siya, kaya mahirap para sa kanya na mahanap siya. Sa pinakamasamang senaryo, maaari pa nga kunin ang panganib na bumalik sa katimugang rehiyon upang saktan si Stacy at ang iba pa, sa pagtatangkang ay blackmail siya at ang mga Thompson para palayain si Rodney. Kung ganoon, si Stacy at ang iba pa ay nasa panganib. Isinasaalang-alang ang kaligtasan ng lahat, pinakamabuting huwag ihayag ni John ang kanyang tunay na pagkatao upang hindi maalarma ang Southern Boss. Kaya naman, inaangkin niyang siya si Hugh Walker, ang vice president ng St. Ion Group, umaasa na mahahanap niya ang mga bakas ng Southern Boss na may ganitong pagkakakilanlan, bago siya tuluyang maalis. Hugh Walker Natigilan si Hugo at naguguluhan kung bakit itinago ni John ang kanyang tunay na pagkatao. Gayunpaman, nang matanggap niya ang tingin mula kay John, agad niyang napagtanto na may dahilan si John para gawin iyon, kaya't nilunok niya ang kanyang mga tanong at hindi inilantad si John. Hugh Walker. So hindi ikaw ang chairman ng St. ayon Group, John Walker. Nasaan siya, kung gayon? Nagulat at natarante si Renee. Siya ay dumating upang salubungin si John dahil sa pag-uusisa, ngunit sa kanyang pagkalito, ang lalaking nauna sa kanya ay nag-claim na siya ang vice-presidente, si Hugh Walker. Nagulat ito at naisip niya na baka nasa sasakyan pa rin si John. Napatingin siya sa sasakyan at nakitang walang laman. Agad na tumindi ang kanyang pagkalito habang sinusubukan niyang intindihin ang sitwasyon. Miss Morrison, may importanteng aasikasuhin ang chairman namin kaya hindi siya makakapunta. Pinadala niya ako dito para gumawa ng mga chemical na table at ay silang deal sa mga Morrison. Kapag tapos na ako, personal siyang pupunta sa western region, paliwanag ni John. Kaya nandito ka para gumawa ng mga table tas. Namulat ang realisasyon kay Renee. Hindi niya nakita ng personal si John at hindi niya alam na si John lang ang may kakayahang gumawa ng mga alchemical na table tasks, kaya ipinapalagay niya na si John ay masyadong okupado upang maglakbay sa kanlurang rehiyon at nagpadala ng isang alchemist sa kanyang lugar. Agad siyang nakumbinsi sa mga sinabi ni John na walang anumang pagdududa sa kanyang isipan. 2445 How dare he! Nakipag-appointment si John sa kapatid ko at nagpiansa lang siya. Para saan niya tayo dinadala? Pinutol ito ni Rene at galit na sabi. Nauubusan na siya ng pasensya nang naghihintay siya sa tabi ni Hugo. Ang masakla pa, naghintay siya sa wala. Hindi dumating si John at sa halip, pinapanta ang isang vice-presidente, na parang direktang insulto sa mga Morrison at sa kanyang kapatid. Siyempre, hindi rin siya magpapakita sa kanya ng anumang paggalang. Miss Morrison, please calm down. May importanteng asikasuhin ang chairman namin kaya hindi niya sinasadyang umabsent. Hayaan mo akong humingi ng tawad sa kanyang lugar. Napangiti si John, medyo nakaramdam ng mali. Ipinapalagay niya na tatanggapin siya ni Hugo ng mag-isa at ang kailangan lang niyang gawin ay ipaliwanag ang kanyang paninindigan upang pigilan si Hugo na ilantad ang kanyang tunay na pagkatao. Sa kanyang pagkataranta, dumating si Hugo kasama si Renee, na ikinagulat ni John. Gayon pa hindi niya masabi kay Rene ang kanyang tunay na pagkatao at sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay naiipit siya at kaya niyang tiisin ang ugali nito. Mag-sorry sa pwesto niya. Vice president ka lang. Sino ka sa tingin mo? Sino ka para humingi ng tawad sa kanyang lugar? Mumisi si Rene na may madilim na ekspresyon. Bilang panganay na hindi kasal na anak na babae ng mga Morrison, hindi siya kailanman iginalang, kaya kahit na si John ay taos puso sa kanyang paghingi ng tawad, na natili siyang masama. Bukod pa riyan, napalitan ng galit ang curiosity niya kay John, kaya minabuti niyang ilabas ang frustration niya sa lalaking nasa harapan niya. Kaagad, nagkaroon siya ng masamang impresyon kay John at sa lalaking nasa harap niya. Renee, huwag kang bastos kay Mr. Walker. Nang maramdamang nawawala na sa linya ang kanyang pananalita, hamarang si Hugo. Hindi naman ako masungit. Nagsasabi ako ng totoo. Malamang hindi mabuting tao ang John na ito. Nawala siya sa linya. Galit na sabi niya. Anuman, bilang isang mahusay na pinag aralan na babae ng isang makapangyarihang pamilya, hindi niya kinalimutan ang kanyang mga asal at naging mapagmataas lamang. Ang lalaking nauna sa kanya ay lumitaw na subordinate ni John at dahil hindi siya mismo si John, hindi na niya ito ininsalto pagkatapos ng ilang salita. Mr. Walker, hindi napigilan ng kapatid ko ang kanyang dila at nasaktan ka ngayon. Please forgive her, nakangiting paghingi ng tawad ni Hugo. Ayos lang. Kasalanan ito ng ating chairman, kaya hindi ko sinisisi si Miss Morrison, nakangiting sabi ni John, hindi gaanong nag-isip sa kanyang mga salita. Tama iyan. Maganda ka lang, at least. Iyon ay mas mahusay ka kaysa kay John, na hindi tumupad sa kanyang pangako. Bahagyang lumuwag ang ekspresyon ng mukha ni Rene nang ituro ni Hugh ang mga pagkakamali ni John. Agad siyang nagbago ng isip at nagpasya na mas magaling pa rin si Hugh kay John. Salamat sa papuri, Miss Morrison. Amused by her comment, ngumiti si John. Nang makitang hindi nasaktan si John at nakontrol na ni Renee ang kanyang init ng ulo, binago ni Hugo ang usapan. Sige. Mr. Walker, mag-usap tayo sa loob. Hinihintay ka ng tatay ko, lolo, at ng iba pa sa main hall. Sure, sabi ni John, bago sumunod sa dalawa sa mansyon ng mga Morrison. Dalawang libo apat at apat Sa kanilang pagpunta sa main hall, hinayaan ni Hugo si Rene na manguna sa landas at dahanda ang umatra sa tabi ni John. Mr. Walker, anong nangyayari? Bakit mo tinatago ang totoong pagkatao mo? Bamulong siya. Naku, may iba pa akong balak gawin dito, at ibig sabihin, kailangan kong itago ang tunay kong pagkatao. Mr. Morrison, gusto kong tulungan mo ako at huwag sabihin sa sino man kung sino talaga ako, paliwanag ni John. Masyadong komplikado ang sitwasyon sa Southern Boss para ipaliwanag niya kay Hugo, kaya nagpa siya siyang ipaliwanag ito sa ilang salita. Oh, nakikita ko. Huwag kang mag-alala. Tiko mang bibig ko. Tumango si Hugo. Kahit na hindi niya alam kung ano ang ginagawa ni John, hindi niya sinilip ang privacy ni John. Pagkatapos ng lahat, kinakatawan ni John ang Sintayon Group sa paglalakbay na ito sa Kanlurang rehiyon upang magtrabaho kasama ang mga Morrison. Hindi mahalaga kung ginagamit ni John ang kanyang tunay na pagkatao o ipinakilala ang kanyang sarili bilang vice president ng kumpanya. Dahil ayaw ni John na malaman ang kanyang tunay na pagkatao, walang nakitang isyo si Hugo sa pagtago ng kanyang sikreto. Hugo, anong pinagbubulungan yung dalawa? Nang marinig nilang nagbubulungan ang dalawa sa likuran niya, nalilitong lumingon si Rene. Araw-araw na ina-update ang mga kabanata ng aklat sumali at manatiling update para sa lahat ng mga update sa aklat. Wala! Teryo na! Hindi natin dapat pinaghintay sina tatay at lolo, sabi ni Hugo. Naabutan nila ni John si Rene at nagtungo ang tatlo sa main hall. Samantala, sa pangunahing bulwagan, naghihintay ang ama ni Caleb at Hugo, kasama ang ilang matatanda. Nang masaksihan ang tunay na kapangyarihan ng mga alchemical na table task, napagtanto nila ang potensyal para sa Sintayon Group. Kaya naman, nang malaman nilang ang chairman ng Sintayon Group ay darating sa kanlurang rehiyon, isinantibi nilang lahat ang kanilang mga gawain at nagtipon upang hintayin siya. Sa sandaling iyon, kasunod ng tunog ng mga yapat, si na John, at Hugo ay pumasok sa pangunahing bulwagan. Mr. Walker, napakasayang. Nakangiting tinanggap ni Caleb at ng iba pang matatanda si John. Mr. Walker, hayaan mo akong ipakilala ang aking pamilya. Ito ang aking lolo at ang mga matatanda ng aking pamilya. Ang dalawang ito ay ang aking ama at tiyuhin. Lolo, ito po ang Vice President ng St. Ayon Group, si Hugh Walker, pakilala ni Hugo sa kanila. Hugh Walker Teka, wala ba si Mr. John Walker? Nawala ang mga ngiti sa kanilang mga mukha nang lahat sila ay nagpalitan ng nalilitong tingin. Maliwanag tulad ni Rene, wala ni isa sa kanila ang umaasa na magpadala si John ng vice presidente sa kanyang lugar. Nagulat sila nito. Lolo, may urgent na nangyari at hindi nakarating si Mr. John, kaya pinaponte niya si Mr. Hugh dito para pag-usapan ang mga bagay tungkol sa ating collaboration, paliwanag ni Hugo nang makita niya ang pagkalito sa kanilang mga mukha. 2,447 at 47. I see, halatang bigo si Caleb at ang iba pa. Bagamat narito si Hugh upang talakayin ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Morrisons at St. Ion Group, ang layunin ng pagbisitang ito ay matutupad kahit ano paman. Gayunpaman, si Hugh ay isang vice-presidente lamang at ang kanyang katayuan ay halos hindi makahawak ng kandila kay John. Tinipon ng mga Morrison ang lahat ng may hawak ng kapangyarihan sa pamilya upang hintayin ang pagdating ni John, ngunit pinapanto lang ni John ang isa sa kanyang mga nasasakupan. Pakiramdam nito ay hindi sila nire-respeto ni John, kaya lahat sila ay hindi nasisiyahan. Ang Yabang Lahat kami ay nagtipon dito upang salubungin siya nang malaman na siya ay darating, ngunit siya ay naglakas loob na murahin kami. Wala siyang sincerity. Isang lalaking nasa edad 50 ang tumabi kay at galit na sinabi. Siya ang tiyuhin ni Hugo, ang pinuno ng ikalawang henerasyon ng mga Morrison, si Jaden. Ang mga Morrison ay bahagyang naiiba sa mga Thompson. Iisa lang ang bloodline na nagmula kay Caleb. Gayunpaman, nagkaroon ng dalawang anak si Caleb na ang isa ay ama ni Hugo at ang isa ay si Jaden. Bagamat si Josiah ang panganay na anak, si Jaden ay higit na may talento at naabot ang makapangyarihang estado dalawang taon na ang nakararaan, na ginawa siyang nag-iisang martial artist sa makapangyarihang estado sa gitna ng ikalawang henerasyon. Dahil doon, siya ay tinukoy bilang pinuno ng ikalawang henerasyon at pinagkatiwalaan ni Caleb at ng mga matatanda. Hindi kalabisan na sabihing mas may hawak pa siyang kapangyarihan kaysa kay Josaya. Tama iyan. Masyadong puno ng sarili si John Walkers. Tumango ang iba pang matatanda bilang pagsangayon, tila hindi nasisiyahan sa pagkawala ni John. Mr. Morrison, pasensya na. May apurahang bagay na nangangailangan ng atensyon ng aming chairman kaya hindi siya nakarating. Hindi niya sinasadyang siran ang mga Morrison. Kung ganoon, humihingi ako ng paumanhin sa kanyang lugar at humihingi ng tawad sa iyo, sabi ni John. Base sa pagpapakilala ni Hugo, nasabi na ni John na ang lalaking nauna sa kanya ay si Jayden. Talagang pagkakamali niya ang hindi pagpapalam kay Hugo tungkol sa kanyang intensyon na itago ang kanyang pagkakakilanlan bago dumating na malinaw na ikinagalit ng mga Morrison. Kaya naman, taos puso ang humingi ng tawad sa lahat. Sa pwesto niya. Sino ka para magsalita para sa kanya? Mumisi si Jaden at tinignan si John ng masama. Oo, tama ang tatay ko. Dapat ituring ng Sinta ayon group na isang karangalan na ang mga Morrison ay handang makipagtulungan sa iyo, ngunit nagpa siya ang iyong chairman na higit siya sa ating lahat. Sino siya sa tingin niya? Maya, maya lang ay may tumunog na binata sa likod ni Jaden. Siya ang panganay na anak ni Jaden at pinsan ni Hugo na si Georgie. Hindi pumunta si Georgie sa Southern Region at hindi alam ang background ng Sintayon Group. Ang alam lang niya ay ito ay isang medyo maliit na pharmaceutical firm na hindi sinusuportahan ng anumang makapangyarihang pamilya. Bilang pinuno ng lahat ng pamilya sa kanlurang rehiyon, nagkaroon ng malaking impluensya ang mga Morrison na hindi maihahambing ng John at St. Ion Group. Kaya naman, nagkaroon siya ng pakiramdam ng higit na kahusayan at hindi niya nakita ang punto sa paggalang kay John. Gayunpaman, nakita ni John na ang kop na lumiban sa kanilang pagpupulong, natahasang hindi iginagalang ang mga Morrison. Walang paraan para makayanan ito ni Georgie. Dalawang libo apat na apat na putwalo. Kahit na ikinagalit din ito ni Rene, ang ginawa niya ay ang pag-init ng ulo at hindi siya ininsulto. Gayunpaman, magkaiba si na Jaden at Georgie. Kumilo sila na parang higit sa lahat at agresibo ang kanilang mga salita, na malinaw na minamaliit nila ang St. Ion Group. Gayunpaman, kung isa sa alang-alang na bahagyang siya ang may kasalanan sa labanang ito, hindi nagsalita si John. Habang lumalala ang sitwasyon, nagmamadaling sumigaw si Hugo, Tito, huminahon ka muna. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit narito si Mr. Hugh ang malapit na kamag-anak ni Mr. John. May naabutan si Mr. John na apurahan at may mga dahilan kung bakit hindi siya pumunta. Hindi niya sinasadya na bastusin tayo. Dahil sa sinabi ni John kanina ay hindi niya maihayag ang tunay na pagkatao ni John. Kaya naman, maaari lamang niyang ipahiwatig na si Hugh ay malapit na kamag-anak ni John sa pag-asang magkakapatid sina Jaden at Georgie. Kung hindi, kung hindi nila sinasadyang masaktan si John, ang mga Morrison ay magdurusay kapag nagpasya si John na wakasan ang pakikipagtulungan sa negosyo. Nakita ko. Sabi ni Caleb at ng iba pa. Mababa ang tingin nilang lahat kay John, sa pag-aakalang isa lang itong vice-presidente. Gayunpaman, sa sandaling mapaalalahanan sila, na pagtanto nila na magkapareho ang pangalan ng pamilya ni na Hugh at John at napag-isip-isip nilang malamang nakapatid ni John si Hugh. Kung ganoon nga, may karapatan si Hugh na kumatawan kay John. Dahil abala si John at ipinadala niya ang kanyang mga miyembro ng pamilya sa kanlurang rehiyon upang makipagkita sa kanila, tila hindi ito isang kawalang-galang. Sa ngayon, ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Ayon Group at ng mga Morrison ay napakahalaga at tila hindi mahalaga kung sila ay nakikipag-usap kay John o Hugh. Dahil magkapareho ang mga resulta na pagtanto ng mga Morrison na hindi sila dapat tumuon sa mga maliliit na bagay, o maaaring makaapekto ito sa pakikipagtulungan ng negosyo sa pagitan nila. Sige, tapos na ang usapan na ito. Dahil si Mr. Walker ay okupado, dapat tayong maging mas maunawain, sabi ni Caleb na huminto sa hidwaan. Dapat isaalang-alang ng batang ito ang kanyang sarili na maswerte, panlilibak ni Jaden. Bagamat nag-aatubili siyang pabayaan ito, hinarang ni Caleb at hindi ito isang malaking bagay, kaya't hindi na nilayo ng mga matatanda na sisihin pa si John. Kaya naman, sumuko na lang sila ni Georgie. Mr. Walker, mangyaring umupo. Mumiti si Caleb at niyaya si John na maupo. Nang makaupo na ang lahat, kumabaw si Caleb at nagtanong, Mr. Walker, ano ang plano ng Sintayon Group tungkol sa pakikipagtulungang ito sa mga Morrison? Bagamat nakipagkasundo si Hugo kay John na magtutulungan sila, iyon ay isang pandiwang pangako lamang at marami pa ring mga detalyeng dapat pagdesisyonan. Dumating si John sa kanlurang rehiyon upang kumpirmahin ang pakikipagsosyo kasama ang iba pang mga detalye tulad ng ratio ng tubo na hahatiin sa kanila. Dalawang libo apat na apat na Narito ang bagay. Balak ng Sintayon Group na magtatag ng branch dito. Kapag naitatag na ang sangay, tayo ang magiging responsable sa produksyon at pagbebenta, habang ang mga Morrison naman ang mananagot sa pagsuplay ng mga halamang gamot at marketing, sabi ni John, bago magpatuloy sa pagpapaliwanag sa kanyang plano. Dahil hindi niya lubos na kilala ang kanlurang rehiyon, magiging mahirap na sumisid sa palengke doon sa loob ng maikling panahon. Ang mga Morrison ang pinakamakapangyarihang pamilya sa lugar na may malaking impluensya at kapag nakipagsosyo siya sa kanila, si Morrison na ang bahala sa supply at marketing na pinapadali ang pagtatatag ng sangay. Higit pa rito, ang mga alchemical na table tas ng Sintayon Group ay may malaking halaga sa pamilihan at madaling makaakit ng hindi gustong atensyon. Dahil nakabase si John sa katimugang rehiyon, hindi siya magkakaroon ng maraming oras upang pamahalaan ang sangay sa kanlurang rehiyon at maaari lamang makipagsosyo sa mga Morrison upang humingi ng kanilang proteksyon na pumipigil sa iba na subukang kunin ang Saint ayon Group. Sa ganoong paraan, mababawasan ang panganib. Oo naman. Ngunit ano ang tungkol sa kita? Tanong ni Caleb. Aba, paano ito? Gawin nating 2080. Ang Sintayon Group ay kukuha ng 80% ng kabuoang kita at ang mga Morrison ay maaaring tumagal ng 20. Higit pa rito, hindi namin nilayo na ibenta ang aming mga bahagi, kaya kapag ang sangay ay naitatag, ang mga Morrison ay magkakaroon ng 20% ng mga karapatan sa dividendo, ngunit walang bahagi, nag-iisip na sabi ni John. Bumalik sa katimugang rehiyon, minsang iminungkahi ni Angus na gusto niyang maging shareholder para sa St. Ion Group, ngunit tinanggihan siya ni John. Dahil ang mga Morrison ay nakikipagtulungan lamang sa St. Ion Group, walang paraan na hayaan sila ni John na magkaroon ng anumang bahagi sa kumpanya. Isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan nang maalala niya ang sistema ng mga karapatan sa dividendo na nilikha ni Stacy para sa elegante group. Kaya naman, nagpasya siyang hayaan ang mga Morrison na magkaroon ng mga karapatan sa dibidendo sa 20% ng mga kita ng St. Ayon Group sa Kanlurang rehiyon. Isinasaalang-alang kung gaano kumikita ang negosyo ng St. Ayon Group, hangga't nag-set up sila ng isang sangay sa Kanlurang rehiyon, 20% ng kabuoang kita ay masusuma sa napakalaking halaga. 2080 Ginagawa ng mga Morrison ang lahat para makipagtulungan sa iyong ngunit ang lahat ng ibinibigay mo sa amin ay 20% ng kabuoang kita. Anong biro? Kung ako ang bahala, kailangan nating gawin itong 30-70. Sabi ni Georgie bago nagkaroon ng pagkakataong magsalita si Caleb. 30-70. Napakunot ng nuo si John. Ang mga alchemical pills na ibinebenta ng Sintayon Group ay gumana tulad ng magic at ang supply para sa kanila ay palaging kulang. Hanggat tumulong ang mga Morrison na simula ng negosyo sa kanlurang rehiyon, hindi na nila kailangang gumawa ng maraming pagsisikap sa marketing. Gayunpaman, ang mga Morrison ay may pananagutan sa pagbibigay ng mga halamang gamot at kinakailangan upang mahawakan ang mga isyo sa seguridad, kaya tila katanggap-tanggap na mag-alok sa kanila ng isang mas konais na -nice na termino. At papayag na siya sa hiling ni Georgie, kinilig siya sa sumunod na mga salita ni Georgie. Tama iyan. Ang mga Morrison ay makakakuha ng 70% ng kita at ang iyong sangay dito sa kanlurang rehiyon ay makakakuha ng 30. At saka, gusto rin namin ng 70% ng share ng branch. Pagmamalaki ni Georgie. 2,450. Ano? Imposible 'yan. Natigilan si John at biglang tumayo. Malapit na siyang sumang-ayon na bigyan ang mga Morrison ng 30% ng kabuoang kita. Sa kanyang pagkalito, si Georgie ay buong kasakiman na humingi ng 70% ng tubo at mga bahagi. Ito ay isang hindi makatwirang kahilingan at walang paraan na papayag si John dito. Walang imposible. Mr. Walker, dapat ay walang ibig sabihin ang Sintayon Group sa kanlurang rehiyon. Wala kang backers. Kung gusto mong magtayo ng branch dito at mabilis na lumago, kailangan mong umasa sa amin. Ang kailangan mo lang ipasok ay teknolohiya at gumawa ng ilang mga table task, at maaari ka lamang umupo sa paligid na naghihintay na kumita. Kung iyon lang ang iyong inaambag, ito ay itinuturing na mapagbigay na hinahayaan ka naming magkaroon ng 30% ng kabuoang kita. Mayabang na tumikim si Georgie, na parang ang mga Morrison ay sobrang mapagbigay. Mr. Morrison, kung ang teknolohiya sa paggawa ng mga alchemical na table ay hindi gaanong mahalaga, bakit hindi na lang magpatuloy ang mga Morrison na magtayo ng ilang kumpanya dito para ibenta ang mga ito? Bakit ka ba magabala sa pakikipagtulungan sa Sintayon Group? Ngumisi si John, hindi nasiyahan sa kayabangan ni Georgie. Ang pangunahing halaga ng Sintayon Group ay ang pamamaraan ng paggawa ng mga alchemical na table task. Sa kasanayang iyon, ang anumang pharmaceutical firm ay maaaring mabago sa susunod na Synthion Group. Gayunpaman, kung wala ito, ang Synthion Group ay magiging isang ordinaryong pharmaceutical firm lang. Ito ay kung gaano kahalaga ang kasanayan. Gayunpaman, naging mayabang si Georgie at minamaliit pa ang Almi, na nangangahulugan naman na minamaliit niya si John at ang Synthion Group. Maliwanag, hindi magpapakita sa kanya ng anumang paggalang si John. Pero, natahimik si Georgie habang nagsasabi lang ng totoo si John. Ang alchemy ay ang pundasyon ng Sintayon Group at kung wala ito, ang mga Morrison ay walang paraan upang magtatag ng isang katulad na kumpanya sa kanlurang rehiyon. Mr. Walker, pakiusap huminahon ka. Masyado pang bata at walang ingat si Georgie. Patawarin mo siya. Nang makita ang madilim na ekspresyon sa mukha ni John, agad na hamarang si Caleb. Alam niya na may kontrol si Sint ayon sa pangunahing teknolohiya sa paggawa ng mga alchemical na table at iyon ay hindi mapapalitan. Wala sa linya para sa mga Morrison na humingi ng 70% ng kabuoang kita. Gayunpaman, ginawa lamang ni Georgie ang ganong kahilingan para sa kapakanan ng pamilya, kaya hindi siya sinisisi ni Caleb. Mr. Walker, paano ito? Hatiin natin ang bahagi at tubo sa limamput limampu. This collaboration is meant to be mutually beneficial and it's only fair for us to get half of everything, pag-iisip ni Caleb. 50-50. Imposible. Umiling si John at walang pag-aalinlangan na tumanggi. Dalawang libo apat na raan at limamput isa. Anak, mas alam mo ang lugar mo. Ang Sintayon Group ay isa lamang maliit na pharmaceutical firm sa Katimugang Rehiyon. Ang mga Morrison ay gumagawa na ng malaking sakripisyo upang hatiin ang tubo sa kalahati. Huwag kang maangas. Hindi nasiyahan si Jaden nang marinig ang pagtanggi ni John. Kahit na ang Sintayon Group ay nakakuha ng napakalaking katanyagan sa Katimugang Rehiyon at naging pinakamatagumpay na negosyo sa lugar. Gayunpaman, ang kanlurang rehiyon ay masyadong malayo at ang mga Morrison ay walang alam tungkol sa Sintayon Group o sa tagumpay nito. Nagpasya si Jaden na ang Sintayon Group ay isang maliit na pharmaceutical firm na walang koneksyon sa kanlurang rehiyon. Kung wala ang tulong ng mga Morrison, halos imposible para sa kanila na magbukas ng isang sangay doon. Kaya naman, nadama na Jaden at Georgie ang pagiging superior, iniisip na ang mga Morrison ay nasa itaas ng St. Ion Group. Kung nais ng St. Ion Group na palawakin sa kanlurang rehiyon, kailangang sumang-ayon si John sa kanilang mga tuntunin. Oo, tama si Jaden. 50-50 ang pinakamahusay na magagawa natin. Mr. Walker, mangyaring isa alang-alang ito muli. Sumang-ayon naman ang ibang matatanda. Ibinahagi nilang lahat ang paninindigan ni Caleb na iniisip na ang Sintayon Group ay isa lamang hamak na pharmaceutical firm na kailangang umasa sa mga Morrison upang mabuhay sa kanlurang rehiyon. Naramdaman pa nila na dapat isaalang-alang ng Sintayon Group na isang karangalan ang pagkakataong ito. Nakagawa na si Caleb ng kompromiso tungkol sa paghahati ng tubo, ngunit hindi pumayag si Hugh dito at sa kanilang mga mata, ito ay isinalin sa pagmamataas. Agad naman silang naprovoke sa sinabi ni Jaden at sinimulan nilang eye pressure si John, umaasang mangungubkob siya. Walang dapat isaalang-alang. Sabi ko naman sa inyo ang share para sa branch namin sa western region ay hindi ibibigay sa iba. Non-negotiable ito. Sa pagharap sa paghaharap ng mga Morrison, pinanatili ni John ang kanyang kalmado at determinasyon. you? madilim na tinitigin siya ni Jaden at ng iba na may pagbibitiw. Mr. Walker, huwag kang masyadong sigurado dito. Bakit hindi ka tumawag sa iyong tagapangulo upang humingi ng kanyang opinyon sa usapin? Baka iba ang nararamdaman niya. Kumunat ang nuo ni Caleb. Bagamat hindi niya minamaliit ang Saint Ayon Group tulad ng ginawa ng iba, ipinagmamalaki ng mga Morrison ang kanilang sarili bilang ang pinakamakapangyarihang pamilya sa kanlurang rehiyon, na ginawang hindi gaanong kumpanya ang Saint Ayon Group kung ikukumpara. Alam niyang tiyak na makikinabang ang Saint Ayon Group sa pakikipagtulungan sa mga Morrison at kung sasabihin ito kay John, maaaring may paraan para magkaroon sila ng konsensus. Gayunpaman, hindi dumating si John at kung nais ni Caleb na makipag-usap kay John, kailangan niyang gawin ito sa pamamagitan ni Hugh. Hanggat iniulat ito ni Hugh kay John, sigurado si Caleb na papayag si John sa kanilang panukala. Natural, hindi niya alam na ang lalaking nauna sa kanya ay si John at hindi lang isang binata, kaya walang paraan na pumayag si John sa mga hindi makatwirang termino. 2,452 Ayos lang. Elder Morrison, iniwan ako ng chairman sa pamamahala sa bagay na ito bago ako pumunta sa kanlurang rehiyon. Walang paraan na makakakuha ka ng 50% ng kita. Desididong sabi ni John. Kung gayon, ano ang iminumong kahi mo? Nagdilim ang ekspresyon ni Caleb dahil hindi siya nasisiyahan sa kahirapan ni John. Uulitin ko, kung gusto ng mga Morrison na magtrabaho kasama ang Ayon Group, ang tubo ay hahatiin ng 28. Ang mga Morrison ay magkakaroon ng akses sa 20% ng kabuoang kita ng Ayon Group na ginawa sa kanlurang rehiyon, ngunit wala kang bahagi sa kumpanya. Sabi ni John. Una niyang binalak na magalok sa mga Morrison ng 30% ng kita bilang isang kilos ng kagandahang loob. Gayunpaman, ang mga Morrison ay nanatiling mayabang at sakam na walang anumang paggalang sa Sintayon Group. Malinaw na hindi nila pinahahalagahan ang pagkakataong ito. Si John ay mahinahon ngunit galit pa rin sa kanilang saloobin. Kaya naman, hindi siya nagpigil at iginiit na mag-alok ng 20% ng tubo sa mga Morrison. Kung handang tanggapin ito ng mga Morrison, maaaring magkaroon ng kasunduan, ngunit kapag tumanggi sila, maghanap na lang si John ng ibang pamilyang makakasama. Tulad ng katimugang rehiyon, maraming makapangyarihang pamilya sa lugar at ang mga Morrison ay hindi lamang ang kanyang pagpipilian. Isinasaalang-alang ang halaga sa pamilihan at impluensya ng St. Ion Group na nakipagsosyo sa mga mahiwagang epekto ng mga alchemical na table tas, natitiyak ni John na ang ibang mga pamilya ay malulugod na makipagtulungan sa kanya. 20 o Hindi pwede. Masyadong maliit yan. Hindi kami papayag dito. Tumango si Jaden na halatang hindi nasiyahan sa sinabi ni John. Tama siya. Masyadong maliit ang offer ng Sintayon Group hindi nila tayo nire-respeto. Hindi ito tatanggapin ng mga Morrison. Galit na galit din ang mga matatanda at sumang-ayon kasama si Jaden. Elder Morrison, maaari pa rin tayong maging magkaibigan kahit na hindi tayo nakikipagnegosyo sa isa't isa. Dahil ayaw ng mga Morrison na mag-collaborate, hindi ko lampasan ang aking pagtanggap. Paulam nang makita ang iba ay patuloy na kumikilos ng mayabang, hindi mapakali si John at tumayo para umalis. Teka! Mr. Walker! Huwag kang pumunta! Dahil sa gulat ay agad siyang pinigilan ni Hugo. Lolo, ang mga alchemical na table ta sa sintayon Group ay gumagawa ng magic at sila ay iginagalang sa katimugang rehiyon. Nakita ko iyon ng sarili kong mga mata. Iminungkahi ni Mr. Walker na hatiin ang kita sa ganitong paraan hindi dahil hindi niya tayo iginagalang, ngunit dahil kikita tayo ng napakalaking halaga ng pera kahit na nakakakuha tayo ng 20% ng kabuoang kita. Nilingga ni Hugo si Caleb. Siya lang ang nakapunta sa sales drive ng Sintayon Group kaya walang nakakaalam kung gaano kumikita ang negosyo ng Sintayon Group maliban sa kanya ayon sa kanyang nakita, ang isang solong sales drive ay makakakuha ng Saint Ayon Group ng tubo na 437 milyon o higit pa. Kahit na ang mga Morrison ay ang pinakamakapangyarihang pamilya sa kanlurang rehiyon na may kabuoang halaga na ilang bilyon, ang kanilang taunang kita ay humigit kumulang isandaang milyon. Ang pakikipagtulungan sa Saint Ayon Group ay magdudulot ng 650 milyong kita taon-taon o higit pa. Dalawang apat tatlo. Well, natahimik si Caleb nang marinig ang mga salita ni Hugo. Ang tubo na inalok ni John kanina ay masyadong mababa para isaalang-alang ng mga Morrison, ngunit tama si Hugo. Ang mga alchemical na table na ibinebenta ng Sintayon Group ay may malaking potensyal at makikinabang lamang ang mga Morrison sa pakikipagsosyo dito. Isang katangahan kung palalampasan niya ang pagkakataong ito at tumanggi na magtrabaho sa Sintayon Group. Lolo, one in a lifetime chance ito. Kailangan mong isaalang-alang ito ng mas mabuti, nakikita ang pag-aalinlangan sa kanyang mukha, nagpatuloy si Hugo. Nang sumali siya sa sales drive ng Sintayon Group, hindi nilayon ni John na palawakin ang kanyang negosyo sa kanlurang rehiyon noong panahong iyon. Si Hugo ang nagmungkahi na mangulekta ng mga halamang gamot para kay John at sa makatuwid ay nakipaglaban para sa isang pagkakataon para sa mga Morrison na makatrabaho ang St. Ion Group. Malapit ng matapos ang lahat, ngunit tila handa na si John na ihinto ang deal dahil sa mga isyo sa division ng kita at ang mapagmataas na saloobin ng iba. Para sa kapakanan ng pamilya, sinubukan lamang ni Hugo na kumbansihin si Caleb, umaasa na tatanggapin niya ang mga tuntunin ni John upang maiwasan ang gayong magandang pagkakataon na mawala. Hugo, anong ginagawa mo? Binibigyan lang tayo ng Sintayon Group ng 20% ng kita nito at hindi man lang mag-aalok sa amin ng bahagi ng kumpanya nito. Malinaw na ang mga taong ito ay may masamang hangarin, ngunit narito mo silang ipinagtatanggol, sinusubukang payagan ang iyong lolo. Sa nakikita ko, malamang na binabayaran ka ng Sintayon Group. Bago pa makapag makapagdesisyon si Caleb, napangisi si Jaden. Ano? Laking gulat ni Hugo dahil hindi niya inaasahan na siya ang pantirya ni Jaden. Iyon ay ganap na nahuli sa kanya off guard at ang parehong napunta sa Caleb at ang iba pa. Napalingon silang lahat para matalim na tumitig kay Hugo. Si Hugo ang unang taong nagmungkahi ng pakikipagtulungan sa Ayon Group. Bagaman ang una niyang intensyon ay ipaglaban ang pakinabang ng pamilya, ang iba ay nagsimulang maghinala sa kanya pagkatapos marinig ang sinabi ni Jaden. Masyadong mababa ang alok na ibinigay ng Saint Ayon Group, ngunit ipinagtanggol ni Hugo ang isang tagalabas at sinubok ang tanggapin ng kanyang pamilya ang gayong hindi kaonais-nais -nice na pakikitungo, kaya tila kao na hinala ang lahat. Kaagad, lahat sila ay naimpluensyahan ni Jaden at nagsimulang maghinala na si Hugo ay sinuhulan ng Saint Ayon Group upang ipagtanggol sila. Hindi! Lolo, hindi ko pinagtatanggol ang Saint Group, niwala akong nakuha sa kanila. Ginagawa ko ito para sa kinabukasan ng aming pamilya at wala akong makasariling konsiderasyon, sa pagkataranta, sinubukang ipagtanggol ni Hugo ang kanyang sarili. Tama na yan. Huwag nang sabihin pa. Kung mayroon kang makasariling intensyon ay hindi mahalaga. Ang alok na ibinigay ng St. ayon Group ay hindi katanggap-tanggap para sa mga Morrison. Sabi ni Caleb, malinaw na nagpasya na tanggapin ang payo mula kay Jaden at sa mga matatanda. Dalawang libo apat na apat pero, tumanggi si Hugo na sumuko at gusto niyang kausapin si Caleb, para lang samantalahin siya ni Caleb, tapos na ang talakayan Hugo, ituro sa ating mga bisita ang daan palabas. Malayo na ang narating ni Mr. Walker, kaya ipadala siya sa pinakamagandang hotel para makapagpahinga. Tungkol sa pakikipagtulungang ito, bigyan mo pa ako ng ilang oras para makapag-isip. Sinabi ni Caleb na bagamat hindi siya nasisiyahan sa mga terminong inaalok ni John, sa kanyang karanasan, masasabi niyang tiyak na makikinabang ang mga Morrison sa pakikipagtulungan sa Saint Ayon Group. Kaya naman, hindi niya tinanggihan ang deal. Iwanan si John na nakabiti ng ilang araw nang magsimulang makaramdam ng kaba si John o maging handang makipagkompromiso. Maaaring sumang-ayon si Caleb na magtrabaho kasama ang St. Ion Group sa ganoong paraan. Maaaring manatiling kontrol ang mga Morrison at mapanatili ang St. Ion Group upang lumaban para sa pinakamalaking kita. Well, okay. Then, nawala nang magawa si Hugo, kaya lang sumuko, ayos lang. Salamat sa iyong mabait na handog, Elder Morrison. I will find my place to stay, so I don't trouble the Morrison with that, sabi ni John bago tumalikod para umalis. Mr. Walker, please wait. Nang makitang papaalis na si John, dali-dali siyang sinundan ni Hugo. Pagkalabas ng bulwagan, nagkad si Hugo kasama si John sa bakuran at patungo sa tarangkahan, Mr. Walker, patawarin mo sila ang aking tiyuhin at ang iba pa ay nasaktan ka at humihingi ako ng tawad, ngumiti si Hugo ng paumanhin. At humingi ng tawad sa kabastusan ng kanyang pamilya, hindi naman big deal. Magkaiba lang tayo ng paninindigan it's understandable. Ngumiti si John pagkatapos maranasan ang lahat ng krisis sa Palanan City at sa Katimugang Rehiyon, si John ay nagmature bilang isang negosyante, kaya nasabi niya kung ano ang iniisip ni Caleb at ng iba pa. Hindi ito personal na kinuha ni John gayon paman, ang pagmamataas ng mga Morrison at ang kanilang mga paraan ng pagtingin sa St. Ion Group ay nagpagalit kay John dahil minamaliit nila ang St. Ion Group at hindi nagpakita ng kasabika na makipagtulungan. Walang nakita si John na kabuluhan na humingi ng kanilang tulong, bilang na sumalungat sa kanyang karakter, nagpa siya siyang abandonahin ang deal na ito sa mga Morrison at maghanap ng ibang pamilyang makakatrabaho. Mr. Morrison, isanti bi muna natin ang pakikipagtulungan sa ngayon. Siguradong naglaan ka ng maraming oras at pagsisikap sa paghahanap ng mga halamang kailangan ko. Kung okay lang sa iyo, mabibili ng ayon Group ang mga halamang iyon sa presyong mas mataas kaysa sa market value para hindi mawala ng saysay ang iyong pagsisikap. Nag-iisip na sinabi ni John bagamat hindi niya nagustuhan si Caleb at ang iba pa, nagkaroon siya ng magandang impresyon kay Hugo, na palaging magalang matapos ang lahat ng pagsisikap na ginawa ni Hugo sa pagkolekta ng mga halamang gamot na lubhang kailangan ng St. Ion Group, sandang bilhin ni John ang mga halamang iyon sa mataas na presyo. Upang ipakita ang kanyang pasasalamat. 2,455 Pakiusap huwag mong sabihin iyan. Nadurad ang puso ni Hugo. Bilang panganay na anak ng mga Morrison at pinakamatalino sa pinakabatang henerasyon sa kanlurang rehiyon, maunawain si Hugo at masasabi niyang handa si John na ibigay ang pakikipagtulungan ito sa mga Morrison nang mag-alok siyang magbayad para sa mga halamang gamot. Hindi ito ang resulta na inaasahan niya. Si Mr. Walker, ang lolo ko, at ang iba pa ay nabulag lang sa kasakiman. Mangyaring bigyan ako ng ilang oras upang makipag-usap sa kanila. Huwag kang mag-alala. Kukumbinsihin ko siyang pumayag na magtulungan, sinserong sabi ni Hugo. Ayos lang. Hindi na kailangang pilitin. Let this end here. Umiling si John. Ngunit sinubukan ni Hugo na makipagdebate ngunit naputol ito ni John. Tapos na ang usapan. Mr. Morrison, gaya ng nabanggit ko kanina, pwede pa rin tayong maging magkaibigan kahit hindi natin kayang magnegosyo sa isa't isa. Tungkol sa mga halamang gamot na nahanap mo, maaari kang makipag-ugnay sa akin kung gusto mo itong ibenta sa St. Ion Group, sabi ni John. Well, natahimik si Hugo. Alam niyang nagmula si John sa Southern Region dahil taos puso siyang umaasa na magkaroon ng business alliance sa mga Morrison. Gayun paman, ang mga Morrison ay masyadong mapagmataas at humiling ng labis, na humantong sa pagkakansela ng deal. Binubuli ng mga Morrison si John at hindi si John ang tumanggi na magtrabaho sa kanila. Sa ngayon, kung gusto ni Hugo na iligtas ang deal, kailangan niyang kumbansihin si Caleb na tanggapin ang mga kondisyon at kumbansihin si John na bigyan sila ng isa pang pagkakataon. Kung iyon ay makakamit, marahil ay magkakaroon pa rin ng pagkakataon na ito ay magtagumpay. Kung hindi, walang punto para kumbansihin niya si John na magbago ang isip. Sige. Mr. Morrison, umuwi ka na. Aalis na ako ngayon. Maya-maya, dumating si na John at Hugo sa tarangkahan at huminto si John upang magpaalam kay Hugo, naghahanda sa pag-alis. Mr. Walker, ito ang unang pagkakataon mo dito sa Western Region. Hindi mo alam ang iyong daan, kaya bakit hindi kita ipadala sa isang hotel at tulungan kang tumira? Pinutol ito ni Hugo at nagalok. Ayos lang, tatanggihan na sana ni John ang kanyang alok nang may narinig na malambing na bose sa likuran nila. Hugo, iwan mo si Mr. Walker sa aking pangangalaga. Ipapadala ko siya sa isang hotel. Dapat kang bumalik sa loob para kausapin si Lolo. Pigilan mo siyang mabulag sa lahat ng sinabi ni Uncle at Georgie. Nakangiting lumapit si Renee. Nandoon siya sa buong diskusyon ni na John at Caleb. Kahit siya ay umamin na si na Jaden at Georgie ay lumampas sa linya dahil sa pagiging mayabang. Gayun paman, isa lamang siyang kabataang babae na walang masyadong alam tungkol sa Sintayon Group kaya wala siyang posisyon para mag-chime. Gayon pa man, masasabi niyang gusto ni Hugo na magtagumpay ang deal na ito at kailangan niyang suportahan ang kanyang kapatid. Kaya naman, sinundan niya sina Hugo at John, umaasang makita kung paano siya makakatulong. Oo naman. Rene, ipaubaya ko na sa iyo si Mr. Walker. Nagningning ang mga mata ni Hugo. Napagtanto niya na kailangan niyang magkompromiso si Caleb kung gusto niyang iligtas ang business deal sa Sintayon Group. Dahil inalok ni Rene na dalhin si John sa isang hotel, maaaring gamitin ni Hugo ang pagkakataong ito para kumbansihin si Caleb na magbago ang isip. Bago magkaroon ng pagkakataon si John na mag-react, iniwan siya ni Hugo sa pangangalaga ni Rene at bumalik sa loob. Dalawang libo apat na Pagkaalis ni Hugo, lumapit si Rene at sinipat si John mula ulo hanggang paa, kakaiba ang ekspresyon nito. Anong problema, Miss Morrison? Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Naguguluhang tanong ni John at hinawakan ang mukha nito, nakaramdam ng hindi komportable sa mapanoksong titig nito. Mr. Walker, para kang isang ordinaryong tao, ngunit tiyak na mayroon kang lakas ng loob. Pinipilit ka ng aking tiyuhin at ng mga nakatatanda na magpasakop, ngunit na natili kang kalmado at hindi nagpakita ng anumang takot. Halos hindi ordinaryo iyon, papuri ni Rene. Gaya ng iba, inakala niya na si John ay isang vice-presidente lamang at minamaliit siya. Gayunpaman, nang si John ay nasa isang talakayan kay Caleb, pinilit ni Jaden at ng iba pa si John na tanggapin ang isang mas paboribling deal para sa mga Morrison. Gayunpaman, hindi nawala ng pag-asa si John at nanatiling hindi natitinag sa ilalim ng panggigipit. Kumanga si Rene dahil si Jaden at ang mga matatanda ay nasa makapangyarihang estado. Si John, sa kabilang banda, ay isang batang vice-presidente lamang ng Sintayon Group. Kung isa sa alang-alang ang kanyang edad, nakakagulat na nagawa niyang tumayo ng matatag sa harap ng nakakatakot na presensya ng ilang martial artist sa makapangyarihang estado. Sa sobrang determinasyon at kalmado, hindi maiwasan ni Rene na respetuhin siya. Miss Morrison, masyado kang mabait. Gumiti si John. Hindi siya matalo ni Southern Boss. Bagamat si Caleb at ang iba pang matatanda sa Morrison ay nasa makapangyarihang estado, halos hindi sila nasa antas ng Southern Boss. Dahil kahit ang Southern Boss ay hindi maaaring saktan siya, si John ay walang takot kay Caleb at sa iba pa. Mr. Walker, hindi ka takataka -taka na pinapante ka ng iyong chairman dito para makipagkita sa amin. Bagay kayo. For a vice president to be this capable, your chairman must be even more brilliant, sabi ni Rene na muling bumangon ang kanyang curiosity kay John. Nagsama-sama ang mga ibon ng balahibo, at kung kaya ni Hugh, malamang na mas mabuti pa ang taong pinaghirapan niya. Siyempre! Mas magaling ang chairman natin, sabi ni John na parang nagyayabang. Kung ikukumpara mo ang iyong chairman sa aking kapatid, sino ang mas mahusay? Napukaw ang interes ni Rene. Pareho lang yata sila, mahinhin ng umiti si John. Sa pamamagitan ng pakikipagpulong kay Hugo ng dalawang beses, masasabi ni John na si Hugo ay may matalas na kahulugan para sa negosyo. Kaya naman, maaaring hindi niya karibal si Hugo sa mga tuntunin ng pagpapatakbo ng isang negosyo. Gayunpaman, sa mga tuntunin ng mga tagumpay sa pisikal na lakas at mga kasanayan tulad ng mga kasanayang medikal at mga kasanayan sa alchemical, si John ay higit na nakahihigit. Siya at si Hugo ay parehong may lakas at si John ay palaging isang mahinhin na tao, kaya't binigyan niya si Renee ng isang malabo na sagot ng hindi ipinagmamalaki ang kanyang mga kakayahan dahil hindi iyon ang kanyang ginawa. Dalawang libo apat na pito. Oh! Ganoon ba? Kung may pagkakataon sa hinaharap, gusto kong makita kung kasing husay ng kapatid ko ang chairman mong iyon. Sabik na sabi ni Rene. Si Hugo ang pinakamatalino sa nakababatang henerasyon at isa sa labintatlong martial artist na pinangalanan sa elite list, kaya walang kapantay ang kanyang kapangyarihan. Para kay Rene, palaging si Hugo ang kanyang huwaran at idolo at sa mga nakababatang henerasyon, hindi siya kailanman may kukumpara sa kanyang kapatid. Gayunpaman, binanggit ni Hugh na si John ay kasing talino ni Hugo. Pinilit ni Rene na paniwalaan iyon at mas lalong lumakas ang kanyang curiosity kay John, habang nangangati siyang tingnan kung si John ay tunay na kapareha ni Hugo. Well, there will be chances where you can do so, Ngumiti si John, ang awkward ng ekspresyon niya dahil hindi niya masabi kay Renee na siya si John. Nako, nakalimutan ko si John. Papuntahin na kita sa hotel para magpahinga. Pag-iiba ni Renee ng usapan. Ayos lang. Miss Morrison, ako na mismo ang pupunta sa hotel. Ayokong problemayan ka sa isang maliit na bagay. Naalala ni John ang kanyang itinakda at magalang na tinanggihan ang kanyang alok. Ano, hindi ka ba masaya may magandang babae na nag-aalok ng tulong? Mukhang hindi nasisiyahan si Rene. Um, biglang natahimik si John. Huwag ka ng mag-alinlangan. Ikaw ay isang panauhin, kaya huminto sa pagsasabi ng pagtanggi. Tere na. Kinaladkad ni Rene si John papasok sa sasakyan. Nang makaalis si John ay nasa sasakyan na siya kasama si Rene. Sige nang makita kung gaano siya mapilit nagbitiw si John ngunit dahil mabuti ang ibig sabihin ni Rene at hindi ito isang malaking bagay nagpasya siyang hindi tumanggi at tinanggap ang kanyang kilos ng kabaitan Pinaandar niya ang sasakyan at tinungo ang hotel kasama si Rene Samantala bumalik si Hugo sa pangunahing bulwagan upang makita si Caleb at ang iba pang matatanda na umalis Hugo Akala ko ipinadala kita para ayusin ang pananatili ni Mr. Walker bakit ang aga mo bumalik? Tanong ni Caleb nang makita niya si Hugo. Nako, nagalok si Rene na tumulong dyan, paliwanag ni Hugo, bago iniba ang paksa upang subukang kumbansihin si Caleb. Lolo, mangyaring isaalang-alang muli ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Sintayon Group at ng mga Morrison. Walang dapat isaalang-alang. Masyadong mababa ang tubo na inalok sa amin ni Mr. Walker at sinabi pa niyang wala kaming nakukuhang bahagi. Hindi tatanggapin ng mga Morrison ang ganitong malupit na kondisyon. Pananatilihin namin siyang nakabiti ng ilang araw at ipagpatuloy ang talakayan kapag handa na siya para sa isang kompromiso. Sabi ni Caleb. Ang mundo ng negosyo ay katulad ng isang larangan ng digmaan at ipinalagay niya na ito ay isang tug of war sa pagitan nila ni John. Kung sino man ang unang lumutang ay kailangang magdusa sa pananalapi. Sa kabaligtaran, kung sino ang tumagal hanggang sa wakas ay mas makikinabang. Oo, tama si Caleb. Mukhang bata si Mr. Walker, kaya sa loob ng ilang araw, mangungubkob na siya. Sumangayo naman ang ibang matatanda. Hanggang sa sandaling ito, nanatili silang mayabang, sa pag-aakalang mayroon silang John at ayon Group na nakabalot sa kanilang mga daliri. 2458 Lolo Malilian Nakausap ko lang si Mr. Walker at nagpa siya na siyang sumuko sa pakikipagtulungan sa mga Morrison. If we keep holding ourselves in too high a regard and attempt to control Saint Ayon Group, we will only suffer and lose this opportunity, nagmamadaling sabi ni Hugo nang makitang nanatiling matigas ang ulo ng iba. Kahit ilang beses pa lang niya nakita si John, alam na niya ang lahat tungkol sa background ng St. Ion Group. Isinasaalang-alang ang potensyal ng St. Ion Group, hindi kailangan ni John na humingi ng tulong sa mga Morrison at sa makatuwid ay walang dahilan upang ikumpromiso, dahil iyon ay hindi makatutuhanan. Gusto niyang sumuko sa pagtatrabaho sa atin. Anong biro? Ang Sintayon Group ay isa lamang maliit na pharmaceutical firm na walang suporta dito sa kanlurang rehiyon. Kung gusto nilang palawakin, kailangan nilang magtrabaho kasama ang mga Morrison, o hindi sila magtatagumpay. Mumisi si Jaden at nini siya ng sinabi ni Hugo. Tama siya. Hugo, gumagawa lang si Mr. Walker ng isang aksyon para takutin ka. Ito ay isang murang trick sa negosyo, kaya huwag mahulog para dito. Ang ibang matatanda, ay hindi rin ito sineseryoso. Hindi mangyayari yun. Ang mga table tas ng Sintayon Group ay maaaring makatulong sa mga martial artists sa kanilang pagsasanay at ito ay ginagawang hindi na mapapalitan. Ang parehong ay hindi masasabi tungkol sa amin. Maraming makapangyarihang pamilya dito sa kanlurang rehiyon at sino man sa kanila ang maaaring palitan tayo. Kahit na tumanggi kaming magtrabaho sa Sintayon Group. May kikipaglaban ng iba para makatrabaho sila, may tiyagang paliwanag ni Hugo. Nandito si John kanina at ayaw niyang masyadong mapurol bilang paggalang sa kanyang pamilya. Gayunpaman, sa pagkawala ni John, nakita niya ang pagkakataon na ipakita ang mga kalamangan at kahinaan ng pakikipagsosyo na ito. Sa ngayon, mas kailangan ng mga Morrison ang partnership na ito kaysa sa Sintayon Group. Kung si Caleb at ang mga elder ay tumanggi na makakita ng mga dahilan at ipagpatuloy ang kanilang matigas ang ulo na paraan, sila ay magsisisi kapag John ay makahanap ng isa pang makapangyarihang pamilya na makakasama. Oh! Nang marinig ito, si Caleb at ang mga matatanda ay natigilan at napagtanto sila. Ipinagmamalaki ang katotohanan na sila ang pinakamakapangyarihang pamilya sa kanlurang rehiyon. ipinapalagay nila na dapat parangalan ang Sintayon Group para sa isang pagkakataong makatbaho sila. Higit pa rito, naramdaman pa nila na kailangang umasa sa kanila ang Sintayon Group para makatapak sa lugar. Kaya naman, nang magalok si John ng tubo na mas mababa kaysa sa inaasahan nila, lahat sila ay hindi nasisiyahan. Gayunpaman, nang marinig ang paliwanag ni Hugo, sa wakas ay napagtanto nila na labis nilang pinahahalagahan ang kahalagahan ng mga Morrison sa St. Ion Group. Gaya ng nabanggit ni Hugo, maraming makapangyarihang pamilya sa kanlurang rehiyon at ang St. Ion Group ay hindi kailangang makipagtulungan sa mga Morrison. Kung pipiliin ng St. Ayon Group na magtrabaho kasama ang ibang pamilya, mawawala ng pagkakataon ang mga Morrison na bumuo ng partnership sa St. Ayon Group na hindi nila gustong makita. 2450. Tram. Hugo, huwag kang magabala na lokohin kami. Ang St. Ayon Group ay isa lamang pharmaceutical firm na walang katanyagan. Wala silang anumang bagay dito sa kanlurang rehiyon, kaya bakit ang ibang mga pamilya ay makipaglaban para sa isang pagkakataon na magtrabaho sa kanila? Tsaka hindi naman big deal kahit gusto ng ibang pamilya na makatrabaho sila. Masyadong mababa ang tubo na inaalok nila. Kahit nahihirapan tayong tanggapin ito, ganoon din ang mararamdaman ng iba. Mumisi si Jaden at nakipagtalo. Totoo yan. Ito ay talagang malabong mangyari. Nakahinga naman ng maluwag si Caleb at ang mga matatanda sa kanyang sinabi dahil lahat sila ay sumang-ayon sa sinabi ni Jaden. Ang mga tao ay madalas na naaantig ng makasariling hangarin at lahat ng pamilya sa kanlurang rehiyon ay uunahin ang pakinabang ng pamilya. Ang tubo na inaalok ng Sintayon Group ay napakababa at hindi kasama ang mga pagbabahagi ng kumpanya. Ang nasabing deal ay halos isang kaso ng kawang gawa at hindi rin ito tatanggapin ng ibang mga pamilya. Kaya naman, maaaring hindi makahanap ng iba pang partner ang St. Group. Hindi, Tio. Minamaliit mo ang St. Group. Gumawa sila ng hindi bababa sa 437 milyon o higit pa mula sa isang sales drive na dinaluhan ko. Bagamat ang tubo ng sintayon Ayon Group ay kaunti lang, ang sinumang pamilya na nagtatrabaho sa kanila ay makakakuha ng tubo na anim na at milyon taon-taon. Walang panganib sa pamumuhunan ito at may mataas na kita. Bakit mag-aatubiling makipagtulungan ang ibang pamilya sa sintayon Ayon Group? Sabi ni Hugo, "Ano? Sinabi mo lang ba na ang 20% ng kita ng sintayon Ayon Group ay aabot sa malapit sa anim na at milyon kada taon?" Talaga! Si Caleb at ang mga matatanda ay natigilan lahat. Bagamat ang mga Morrison ang pinakamakapangyarihang pamilya sa kanlurang rehiyon na may kabuoang halaga na hanggang bilyon-bilyon, ang kanilang taunang tubo ay magdadagdag ng humigit kumulang isang bilyon kapag nabawa sa buwis at mga pagkalugi sa negosyo. Kung ang mga Morrison ay maaaring tunay na makakuha ng 650 milyon o higit pa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa St. Ion Group, ito ay magiging isang makabuluhang pakinabang. Dahil sa kakaibang kondisyon ng St. Ion Group, ang kailangan lang gawin ng mga Morrison ay tumulong sa iba't ibang aspeto at hindi na kailangang magdala ng anumang panganib para sa tubo. Ang iba ay maaari lamang umasa para sa isang pagkakataon sa isang napakagandang deal, ngunit tinanggihan nila ito para sa kanilang pagmamataas. Agad na napagtanto nilang lahat kung gaano sila katanga. Totoo iyon. 650 million is just a rough estimate na ginawa ko. Pwede pa, tumango si Hugo at maikling ipinaliwanag ang nakita niya sa sales drive. Kahit na ang kabuoang kita ng Sintayon Group ay confidential, si Hugo ay may sapat na talento upang matukoy na ang Sintayon Group ay apat na raan hanggang ang milyon para sa bawat sales drive na kanilang na-host. Ang kailangan lang gawin ng Sintayon Group ay humawak ng ilang mga sales drive at kikita sila ng malaking kapalaran. Sa katunayan, ang pinansyal na potensyal at kakayahan ng St. Ayon Group ay nalampasan ang inaasahan ni Hugo, na may malaking tubo mula sa bawat sales drive na aabot sa 650 milyon o higit pa. Kasama ang kita na nakuha sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga ordinaryong table tasks tulad ng energy nurturing pills at circulation pills, ang langit ay ang limitasyon. Ito ang eksaktong paraan kung paano nagtagumpay ang Sintayon Group na maging pinakatanyag na bagong negosyo sa Katimugang Rehiyon sa loob ng ilang buwan. Dalawang libo apat na ran at anim na po, oh! Si Caleb at ang mga matatanda ay lubos na natigilan sa paliwanag ni Hugo. Wala silang masyadong alam tungkol sa Sintayon Group bago ito at minamaliit ito, iniisip na ang 20% ng kabuoang kita ay masyadong maliit. Kaya naman, nagpa siya silang tanggihan ang panukala ni John. Gayunpaman, nang malaman ang higit pang mga detalye tungkol sa Sintayon Group mula kay Hugo, napagtanto nila na may higit pa sa kumpanya kaysa sa una nilang inaasahan at sila ay masyadong mababaw. Ang mga kabanata ng aklat ay araw-araw na ina-update sumali at manatiling naka-update para sa lahat ng mga update sa aklat. Kalokohan ang Sintayon Group ay isa lamang maliit na pharmaceutical firm, kaya paano sila kikita ng ganoon kalaki? Hugo, mayroon ka bang anumang patunay upang patunayan ang iyong mga salita? Napangisi si Jayden, nagdududa pa rin sa sinabi ni Hugo. Kahit na hindi niya alam ang tungkol sa Sintayon Group, maaari niyang pangalanan ang halos lahat ng mga pamilyang may kapangyarihan sa katimugang rehiyon, kaya alam niya na ang Sintayon Group ay hindi kabilang sa anumang pamilya. Kaya naman, ipinalagay niya na ang St. Ayon Group ay isang bagong tatag na negosyo o sadyang walang katanyagan, gayon paman, walang paraan na ang St. Ayon Group ay may ganoong kakayahan sa pananalapi at hindi makatutuhan ang ipagpalagay na mayroon sila. Tama iyan. Ito ay medyo kakaiba, talaga. Natauhan si Caleb at ang mga matatanda at lumingon kay Hugo. Sumangayon sila kay Jaden at hindi makapaniwala na ang isang maliit na pharmaceutical ay maaaring kumita ng higit pa sa mga makapangyarihang pamilya. Wala sa kanila ang kumbinsido na kaya ng Sintayon Group iyon. Kaya naman, nagsimula silang magduda kay Hugo at sa kanyang mga salita. Nakita ko ang lahat ng aking mga mata. Ano pang patunay ang kailangan mo? Kumunat ang nuo ni Hugo. Tinansya lang niya ang kita ng Sint Ayon Group at hindi niya masabi kung tama siya. Bukod dito, halos hindi siya nauugnay sa Sint Ayon Group sa anumang paraan, kaya hindi posibleng mabigyan siya ni John ng akses sa financial report ng kumpanya. Kaya naman, walang paraan na makakahanap siya ng anumang pisikal na ebidensya. Ibig sabihin, wala kang ebidensya. Kung ganoon ang kaso, huwag magsabi ng mga bagay na hindi ka sigurado. Sa nakikita ko, malamang nasuhulan ka ni Sintayon para bluff sa pwesto nila. Sarkastikong ngisi ni Jaden. Bakit ikaw? Tio, hindi mo ako basta-basta mabibintang ng walang patunay. Galit na sabi ni Hugo. Naghinala si Jaden na minsang nasuhulan si Hugo ng Sintayon Group at binabanggit na naman niya ito, kaya natural lang na mawala ang galit ni Hugo. Gayon pa si Jaden ay kanyang senior at walang anumang ebidensya, si Hugo ay nawala ng mga salita upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Alam na alam mo kung mali ang pagbibintang ko sa iyo. Hindi ka dapat magsabi ng mga bagay kapag wala kang ebidensya para patunayan ito. Sabi ni Jaden. Sa sandaling iyon, si Josaya na nanatiling tahimik sa buong oras, ay sumigaw, tama si Jaden. Ang mga salita ni Hugo laban sa atin at hindi tayo basta-basta maniniwala sa lahat ng sinasabi niya. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.